Na ano sabi mo? Parang nahilo. Nahihilo ka pag naglalakad ka. May stroke. Minsan lang. Minsan hindi. May oras siya, gabi, tanghali, umaga. Siyempre, may hapon, naglalakad pa rin kayo. Hindi na. Hindi, naglalakad ka din. Sa bahay kasi may full, may alaman ako eh. Nahilo kayo, may stroke kayo, naka-recover kayo. Nawalan lang kayo ng alamin. Ibabalance natin kasi ito may stroke. Taga saan kayo? Arayat. Arayat, Pampanga. Alignment lang natin ha. Hindi ko natin, hindi pa. Sige, relax lang ha. Straight lang katawan. Straight. Huwag na kayo pumikit. Straight lang. I-alignment natin kasi nawala eh. Mild stroke eh. Talagang mahilo kayo nito. Matagal na kayo ng mild stroke? Gagan nyo lang. Gagan nyo lang. Gag. Isang taon na. February. Mild stroke. Wala talaga sa lahat ng balance yan pag mild stroke. Gangan lang. Baba ang kamay. Gangan mo lang kaya. Huwag mong bibigatan, huwag mong kontrolin yung leg mo. Hindi ganyan. Leg lang ang gagalaw. Ako lang. Huwag mo kaya. Matatagalan tayo pagka inano mo yan. Kinontrol mo. Relax lang. Sige. Gangan mo leg mo. Yan, sige pa. Kunti pa. Okay. Kabila. Sige pa. Okay. Hinga. Dilat ang mata. Hindi pitikit. Dilat yung mata nyo. Straight ang tao. Straight. Yan. Kaya alignment kasi yan. Kailangan diretsong tingin. Hindi ka pwede pumikit. Yan. Hinga. Sakay maestro kanan. Hinga. Okay. Baba ang kamay. Huwag mong igaganon. Pag binaba ko yung kamay mo, gagalawin. Hindi pwede ginagalaw. Ako lang makakagalaw yan. Jangan mo lang. Hawakan mo. Hindi ganyan. Straight ang katawan kaya. Straight ang upo. Yan. Upo maayos. Bawat alignment natin, kailangan naka-alignment ang katawan. Hindi ka pwede yung upo. Basta-basta. Sige, sandal. Okay. Hinga pa. Tayo. Takpan ng tenga. Jangan mo. Hindi, jangan mo. Sandal. Tama na. Huwag kang hihinga masyado. Hinga. Sapa. Dahil hindi. Sagad. Okay. Opo. Hinga. Huwag kang umupo ng diretso lang. Harap dyan, lagi, diretso, yan. Huwag kang lilig ko. Ngayon, doon tayo sa balanse. Diretso. Yan, diretso. Kahit stroke to kaya, kailangan natin seryoso dito, seryoso. Huwag mong bibiro ito, ganito. Kasi nawala sa alignment to pag ano. Pagka mga pinukulang-kulang na rin, tumatawag ako. Pag night stop day. Kasi wala naman kumukulang sa inyo eh. Physical mo kung sakit.
yan, diretso. Okay na, wala na hangin. Nahilo ka hindi. Pagsak ka pa. Yangan mo lang. Yangan mo lang ito. Yangan mo lang ito. Sige, pagsak ka. Yangan mo lang. Yangan mo pa. Yan. Naramdaman mo. Tumektong yung buto mo. Hindi. Ganyan mo lang yan. Tandaan. Ay, tagilid. Diretso. Diretso. Yan. Yangan mo to. Yan. Sige pa. Yan. Tawag. Hinga. Okay, kabila. Mild stroke kasi yan eh. Kaya seryoso dyan. Kaya hindi makasakto lahat yan. Ito pa. No. Kailangan mo ito. Lian. Lian pala kunti. Hindi ganyan. May lang lian. Simple lang. Hinga. Sige, tayo. Magkatatayo, ayaw ka muna tatayo. Saan yan? Tayo mo lang ha, saglit lang. Saglit lang, kasi may stroke yan. Seryoso kailangan dyan, seryoso. Seryoso. Pero may bayad. Ngayon, i-try mo maglakad mo ng bago. Nahilo ka hindi? Lakad. To try. Tingnan mo yung mga paa mo. Kasi na-balance na yan. Mild stroke ka kasi, hindi pwedeng hindi nababalance. Tingnan mo kung kumakapit pa yung lakad mo, kung pumapasok pa yung paa mo. Tingnan mo lang. Ano pinagkaiba? Gumana ng konti. Natural talaga yan kuya kasi kababalance lang ng hangin mo. Importante, malaking bagay yan kaysa sa walang bawas, di ba? O, malaking bagay na yan kasi kababalance lang yan eh. Lakad pa ulit ng konti. Banggitin mo si Kristo. Sige, angat mo yung mga paa niya. Huwag kang matakot. Igalaw mo. Ano kaya? Gumagang na. Ito na. Ngayon bumagang na. O, isang lakad na lang. O, tingnan mo. Maingay. Ha? Ano paramdam? Ngayon, gumagaling na. Sa pong kamay ko na... Naangat na. Kaya sa kanina. Kasi may dati dito eh, Parang... Ngayon, wala na. Okay na. Salamat kay Kristo. Kahit pa paano, nabigyan ka ng himala. Thank you so much. Maglagay ng langis kuya ha. Taga saan kayo? Tatanong po, sa aral kami. Taga-Arayat? Bless po sana ito. O sige, biblisan yan. Maglagay ka na ng langis. Langis po ito eh. O sige, lagay mo lang dyan para madasalan ko na. Okay, salamat. Miles.